Good morning mga ka-Dynamis. Gagawa tayo ngayon ng mags ng pangkotse. So, ito yung gagawin natin. Makikita nyo malaki yung pagkaka-dent niya. And ito yung kailangan natin i-repair. So kung makikita nyo yung ikot niya ngayon. Okay. So malaki talaga siya. Yeah! Kung susukatin natin, more than 1 inch yung pagkaka-dent niya sa labi. Pag dito sa view na to, ganyan yung ito yung mayroon din siya dito sa left side pero minimal lang. Kunti lang gagawin dito. Dito talaga yung pinaka malaking damage. So mapapansin nyo, pati dito sa part na to, nag-bend siya. Nasama siya doon sa pagbe-bend nito. So ngayon, ito yung kailangan natin i-fix. Kuya Ray, gumagawa doon sa kabilang machine. Okay. Umpisa na natin yung pag-repair. Baka nga itang ito yung. So pag ganito kalaking damage, kailangan natin initan. Pero kailangan may sukat yung init. Takot ko lang rin. Ray, parang natakot ko. Ito pa kanina taas. Baka na yan, tumalsik eh. Sa mukha tumawag eh. Napunta sa'yo eh. So mapapansin nyo
halos bilog na siya, pero hindi pa yan finish kasi may mga part pa siya na mababa pa itong ito. Kaya yung sa part nito sa likod mababa pa. Kaya dito sa area na to, so kailangan pa yung i-press. So ngayon checkin natin yung roundness ng after natin ng alignment. So kung makikita natin yung clearance na to. So pantay na ito yung part na to, yung may pinakamalaking damage. So laki ng bengkong nito. So ngayon yung clearance na is pantay na. Okay. Ayan. So ikot natin. So yan yung rotation niya ngayon. So pantay na siya. Okay. So ito na lang part na to kasi yung pagka lumubog tong part na to, so kailangan na lang to build up ng konti tapos papantayin. So, okay na yan. Ngayon, ikotin natin yung ikot na view na to. So, ayan, pantay na siya. Okay,
Nakita lang tayong 11 dahil sa iba kulay. Okay. Dito sa view na to, okay na rin siya. Nagawa talaga natin ng maayos yung ating trabaho dito sa ating shop na to, Act Dynamis. So dun sa area na yun, nandun yung pangalan natin ng mags ng mga motorsiklo, mga scooter, mga underbone, big bike. So yun, gawa ko lang yan. Maraming salamat sa supportan yung mga Act Dynamis. So at sa mga nag-subscribe, lagi ako nagpapasalamat sa inyo sa mga supportan nyo. At sa mga bago, huwag nyo kalimutang mag-subscribe para makatulong kayo sa ating channel. Yun, at magpapaalam na po ako sa inyo. So bye.